Gutom na. Gutom na yan, oh. Dito sa kabila. Ating magkapatid. Sarap sana. Sarap. Sarap kain, ah. One week and 4 days. Pag wala pa kayong pera, guys, pwede pa kayong gumawa ng kulungang kawayan. Yan tinatawag na practical person. Pag may pera na kayo, tsaka na kayo gumawa ng kulungan kasi mahal din ang hollow block, semento. Pero yung lapag niya nakasemento na yan. Kailangan yung lapag, kailangan talaga semento. Para hindi kumakain ng lupa, hindi sila nagtatae. Sa pagtatae naman, huwag kayong kabahan. Minsan nagsusobra tayo ng pagkain, minsan nagkukulang. Aprilite lang ang gamutin nyo. Bigyan nyo lang sila ng Aprilite. Okay na yan. Kalahating Aprilite, kalahating tabong tubig. Gagaling na yan agad. Kailangan natin mag-practice kung talagang desidido tayong mag-alaga ng baboy. Kailangan lahat pina-practice, hindi minamadali. Pag-practice naman, matututunan din natin yan. Tapos everyday, kailangan meron silang vitamin. Babies ulit, ilan? 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 8, 9. 9. Wow, 9 chicks. Mayroon pang pipisain pala, oh. Lalabas Ay, na. putang ina, tagalin mo yung ano. Ay, 10, ang dami. 11, ang dami. Ay, ibalik ko doon. Ayusin mo. Tanggalin mo shell, tanggalin mo shell. Tanggalin mo na shell. Tanggalin mo na Ito di. pinipisa pa to, oh. Itong isa. Yung shell, tanggalin mo na yung mga shell. Ilan 12? Mayroon pa ba yan? Mabigat pa ba? Pinipisa pa nga, butas na, oh. Babalik mo doon. Balik. O, tinapakan na! Tinapakan na!